dinhi ang suot sa Ginoo ta sa kamot. Kinsa dinhi ang liwat ni Mama Mary ta sa kamot. Kanang wa mataas, magubot ng boto. Kaya halian na o demonyo. Si Jesus at ang Ebanghelyo bilang gatanaw siya sa mga tao sa Jerusalem. Siya rin nakita na ginikusan sila sa mga kaaway o hapit na lunoon. Gusto na siya luwas sa iyang pinangkat at katauhan, pero ilang Pinoon siya gisalikway o gilansa sa krus. Mo tumiilang si Jesus dito siya, basta lukuyan ninyo. Ako na ko'y makahatag ninyong kalinaw. Niya kay inyo akong gisalikway, di na mo makatilaw o kalinaw. Kamutan na yung tupad na kumusta sa inyong balay, malinaw mo o tubot. Kamutan na. Ginawa mo magsiging away, huwag mo magsiging o babulunay, huwag magsiging palingkasay sa balay, huwag magsiging o binuyuyay, napayapay tuman, tinuluhay, wala na sa inyo. Kung nakagani, dihilang si Jesus, dihilang ang mahal na Virgin. Ano yan? Timaan na inyong isalikway ang Ginoo. May soul sa atong kadiliman karon, challenging na kayo ring pagpakigsoon o Ginoo. Ano man? Daghan kay nato na ilan sa demonyo. Kung saan kayo kuha sa demonyo? Una, tulungan kaniya na ang kwarta maugyo'y importante ang kinabuhian. Na kung wakay kwarta, peligro ang inyong kaumaon. Sakto din. Ako na itigong sa mga demonyo. Sakto nila na kung wakay kwarta, limalas ka, luwi ka. Muna, gamay palang mata, tulungan ang mga mata. Sa usaman, TikTok day, TikTok do. Ay, na, magdamata, maghimutan mga katawanan, kailangan imposible yung mga aksyon. Ang daghan ang mulay, daghan ang mubyo. Ang tulungan ang mga anak, tulungan sa kinikanan, to disrespect them. Kanang ginagitawag ko, ram-ram.
Hindi magong kakabos mga igsoon, si Kristo kaya ang naitumas kakabos kanunay rinang malinaw. Basta nahigugma ka sa kakabos, kanunay, wala ka mahigugma kwarta, malinaw kaya ka. Pero ka na nahigugma sa kwarta, maglisod na kato. Huwag ka na sa kwarta, mawalaan na sila. Niyawasan na sa kwarta, mabubulsa na sila. Tigil ka to. Muna kami mga pare,
nalinas kay siya now. Nasa mo? Okay. Kaya mga nabubuo, no? Mababala na sila. Ang ilang kinabuhi, relax at kayo. Pero ganun sa ipag-usap now, ganun, na-stress na na. Ganun, naon pala na. Naon pala na. Kung sa nalagyan natin, imahay. Iapin ko rin nato, ang inutang sitwasyon, sakit na ito, sakit na ito, yaki na ikaw, yaki na ikaw, kuyos na ito, sa mga tagalagay ko nito, sa tagalagay ko nito, kurang na Christ Gracias. Mas-stress yung katatanan. Pero, dawata, mauli ang pinahiyas sa kataong Diyos nun to accept God and the will of God without single complaint. Matupang mga mene, be it done to me according to your word. Niya, musta naman? Relax na? Sige. Ikalawa, gawas sa katapos, higumaan ang papantos. Matupang Kristo, take up your cross. Kinsa rin ang nagsigig angko ang daghan na niyang pag-atos sa asalaw. Dumagat mo, ginawa na mo ha, tisigig, tampang sa ano. Masuko ka rin, namakap na. Oh, Jesus, si Maria, si Jesus, purting naghanap pag-atos sa ano, masuko. Naman, denial to suffer. Naman, suffering is salvific. Makaluwas ng pag-atos. Ang mga ginikanan na kaimuantos, umuton ang ilang anak, kung nagsugod ng katao silang taguangkan, abortion. Kung hindi pag-atos, magsiging inuman ng pills, ang hindi mamablos kaya ang bata ano pag-antos. Sige, ayaw na pasugli bata imong tiyan. Sugli ng pills, at rin katana